Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Philippines Standard Time, it is now exactly 29 minutes makalipas sa oras ng alas 8. Aray! Bakit Anong 29? 30 minutes na! Kanina 29, so habang nagsasalita ko, lumipat sa 30. Ganon. Ay, basta! Mali yung sinabi mo! 30 minutes after 8 na! Lumipat nga eh. Pambira naman oh. Ano bang gagawin ko? Ay, pwede ka! Doday, anong masasabi mo? Ang masasabi ko lang po, Lolo Tanghenyo, kawawa naman po si Uncle Diego Bandido. Lagi niyo na lang pong binabatukan. Ay, ano ba ang gusto mong gawin ko sa kanya? Kung hindi ko siya babatukan? Pwede naman po, ibahin nyo. Huwag nyo na pong batukan si Uncle Diego Bandido. Sipain nyo na lang. Pambira ka naman doon tayo. Ano mo sisipain? Pambira ka naman oh. Anyways mga kabisyo, magandang gabi po sa inyong lahat. Ikaw naman Uncle Driver. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin, Grab drivers, taxi driver, jeepney driver, bus driver, truck driver, pedicab driver, mga motorcycle taxi driver, ano pa ba, yung mga lalamove drivers, kung ano mang dinadrive ninyo, maraming salamat sa pakikinig at sa pagtutok dito sa 90.7 Love Radio. Eto, pag-uusapan na natin to! Nabuking ang sikretong malupit ng isang lalaki sa Kawayan, Isabela. Oh no! Sa loob ng kanyang bahay, tumambad ang sandamakmak na nakaw na panty at bra. Kukunin lang daw sana ng kanyang kapitbahay ang kalan na hiniram niya. Pero tumambad ang sandamakmak na koleksyon ng mga nawawalang panty at bra sa kanilang barangay. Hindi na natin ito patatagalin. Logican na natin to. Alas siya, eto na. Ay, sige, logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, eto na. Logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well mga kabisyo, kung meron tayong tinatawag na mga antique collectors, meron din tayong tinatawag na BAP collectors o BAP collectors. Oh no! Hindi lang isa o dalawang beses natin nabalitaan ito. Pag sinabi ba nating BAP o BAT collectors tang, ano ba ang ibig sabihin nito? Siyempre, wala nang iba pa. Bra at panty collector. BAP pala kaya BAP, bra at panty. Well mga kabisyo, ang mga taong nagnanakaw ng bra at panty, meron din po silang iba't ibang dahilan. At ito po ang ilan sa mga reasons po dyan. Una, ito po ay ginagawa nilang trophy or memento. Well, may mga individual po na magnanakaw ng mga items bilang paraan po nila keeping it as a trophy or memento sa isang tao or a specific situation. Yung ninakaw po na underwear, parang nagsiserve po ito ng symbol ng kanilang conquest.
or reminder of a particular event. Di ba, Tang? Ay, tama ka dyan. Parang yung mga naririnig nyo kuminsan sa mga tao na niyayabang nila ang kanilang mga kasalanan na lahat daw ng babaeng nakasama nila, kinukuha nila yung panty bilang remembrance. Ang bihira naman, oh. Maluoy ka! Ragoy! Well, mga kabisyo, kadalasan isa pa sa mga dahilan kung bakit may ganitong mga tao, isa sa mga rason talaga is fetish or obsession. Sa ibang cases po, may mga individual po na merong fetish o obsession na related po sa underwear. May mga nagdi-derive kasi ito ng pleasure at satisfaction para sa kanila. Yung mga undergarments at yung behavior nito ay nalilink sa kanilang personal fantasies. Pero merong iba tang na fetish naman, hindi sa underwear. Merong mga taong fetish pagdating sa medyas o stocking. So yung ninanakaw nila yung medyas o stocking tapos aamoy-amoyin nila. Aragoy! Maluoy ka! Alright mga kabisyo, ang oras natin is now 35 minutes makalipas na sa alas 8 ng gabi. At tayo po'y magpapaalam na. Maraming salamat po sa pagtambay. 4 na oras na biyahe natin dito sa programang EDSA. Siyempre, pagkagat ng dilim! Tutoy na lab. Susunod na ang Totoy Bato mula alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw. Maraming salamat sa pangalan po ni Tanghenyo at ni Duday. Ako po si Diego Bandido, always saying, whatever you do it for the glory of God. Adios and see you around. Sasakyan si Ka